Welcome back mga kabayan! Nagbabalik po muli ang inyong lingkod upang magbigay sa inyo ng mga bago at nagbabagang mga balita. Wala na talagang kasama itong si at kasabwat at wala man lang kumakampi dito kay Senator Riza Hontivirus aka Hontivirus ang virus ng Senado dahil umano tinalikuran siya ng mga kapwa niya Senado dahil wala naman talagang nagagawang matino o di kaya itinutulong sa pagpapalago sa ating bansa at ang ginagawa ay magpahiya at manduro ng kasalanan ng iba. Senator Amy Marcos, sinuplak at tinastigo o kinastigo itong si virus ng Senado at pinagsasampal nga umano ng mga katotohanan itong si virus ni Robin Padilla at super ate Amy Marcos mga binayarang witness ni virus bumaliktad at nilantad ang mga karumaldumal na pinaggagawa at tila ba binulgar din nila ang makahindik hindik na plano nitong virus ng Senado. Dapat na talaga umanong makulong na itong si Hontivirus at mabulok sa kahihimas ng malamig na rehas kasama ang makabayang black na si Raul Manuel at Franz Castro. Well, para nga sa buong impormasyon, panoorin ang buong video. At kung bago ka pa lamang sa aking channel, huwag kakalimutang mag-subscribe, pindutin ang notification bell at piliin ang all upang laging maging updated sa mga bago at nagbabagang mga balita. At sa mga solid viewers natin dyan, maraming maraming salamat po sa patuloy na pagtagkilik sa ating channel. Tuloy lang po ang laban patungo sa kinabukasan ng ating bansa at tuloy lang din po ang laban sa katotohanan at sa mga kalaban ng ating bansa at sa mga teroristang gustong magpabagsak sa bansang Pilipinas. Salita doon isang dating uh, pro Duterte vlogger. Ayun na nga mga kababayan, nagsalita na po itong si alias Vegeta. Ah, <laughs> uh, dito sa video na to, hinamon po niya yung... Uh uh, vlogger na nag-interview sa kanya na kung saan sinasabi po nila doon sa video na yon na nagpunta lang daw sila doon sa prayer rally to si Pastor Kimuloy dahil sa pera. Ngayon po mga kababayan, eh, uh, lumantad po siya at linilinis niya po yung kanyang pangalan dito sa video na to. Mamaya magkakaalaman po. Ito po, ang pangalan po niya eh, alias Vegeta. <laughs> At dito po sa video na to, eh, ipinaliwanag nitong ating nga napakahusay na senadora uh, Amy Marcos kung bakit hindi natin pwedeng ikumpara itong kay Sr. Aguila at itong kay uh, Kibuloy na hindi po sila magkaparehas. Ah, malalaman po natin ang detalye dito sa uh, paliwanag nitong si Senator Amy Marcos. At itong ating sundalong kanin... <laughs> Bumanat po itong si Senator uh, Antonio Trillanes, kaugnay doon sa mga uh, senador ah, na kumontra sa, are, uh, uh, sa contempt para dito kay uh, Apollo Kibulo. Kilala naman po natin kung sino yun. No? Yung kaklase niya itong si Senator Robin Padilla. <laughs> yan tayo eh. Dahil si Senator Robin pa ang pumalag doon sa contempt. Uh, kagad na... Sa bagay, kahit ano pong issue, eh, talagang sasawsawan nitong si Trillanes para maging relevant siya. Kasi kung pag-uusapan po, eh, national position, hindi na po makakaupo yan. <laughs> Napakalabo po, malabo pa po, po sa sabaw ng pusit. Pero bago po, pero bago po natin pag-usapan yung mga trending na usapin na yan sa social media at dito sa mga developments na nangyayari dito pa kay Pastor Kabuloy. Pakalike naman po ng ating video para lagi po kayong updated. Ngayon na nga no, mga kababayan, itong nga uh, mga media eh, at yung mga ibang uh, mga grupo na talagang gustong uh, ipahiya itong si Pastor Kibuloy, gusto po nilang padaluhin ah, sa hearing dyan sa Senado itong si uh, Kibuloy. Ang sinasabi po nila, uh, bakit noong panahon nitong si Sen. agila pinatawag niyo siya, ha ah, noong uh, nasa Senado natin, hindi na at hindi na-satisfy itong mga Senador sa mga sagot nitong si Sen. Aguila, bigla pinakontempt pa siya, pinakulong siya dyan sa Senado. Ngayon po mga kababayan, ang kaibahan po nito ah, nitong kay Kibuloy at dito kay Ag, uh, Senyor Aguila, ang kaibahan po dito kay Pastor Apollo Kibuloy. Imagine, both house, itong upper house at yung mga crocodile, eh, iniimbestigahan po, Itong si Pastor Rapolo Kibuloy. De, magkaib magkaibang topic naman yung sa Senado, yung mga uh, victim survivor ni Risa Holtiveros. Pagdating naman po doon sa lower chamber, eh, usapin naman po ng prangkisa itong SMNA. Talagang bugbog sarado po. Ito po si Pastor Kibuloy sa mga kaganapan ngayon sa kanyang buhay. Pero ang ating paalala lagi, Pastor Kibuloy, Ah, alam po namin eh, kung uh, nasusubaybayan nyo man yung aming mga vlog dito sa PH Update, Weather-weather lang po yan. Darating yung panahon na kung talagang uh, wala po kayong kasalanan, eh, time will tell. Ika nga. <laughs> oh, nakita nyo na po yung mga napakulong noong panahon ni Panot. O pagbaba ni Panot, laya lahat yan. Hindi naman lahat. Yung mga, kumbaga, talagang uh, uh, mga gawagawang kaso lang. Kaya nakulong yan. Dyan si Senator yan dyan si Sen. Bong Revilla, yan si Sen. Chingo Estrada, at itong si Juan Ponce Enrique. Mga gawagawang kaso. ba diba? Dahil uh, hindi sila kaalyado ng administrasyon ni Panot. Kalaboso sila. Noong panahon ni President Rodrigo Duterte, uh, yung nangyari dito kay uh, Laila de Lima, hindi dahil sa galit yon tatay at Digong, talagang marami po siyang uh, maraming question ha kaugnay doon sa noong siya pa ang DOJ secretary at yung drug trade sa loob ng Bucor. at yun, eh uh, alam po ng ating mga kababayan at uh, talagang uh, uh, laganap ang ilegal na droga sa loob ng Bucor. kaya meron talaga siyang pananagutan pananagutan at maraming na mga witness ang nagsasabi na talagang nag-abot daw sila ng uh, cash umano dito kay uh, senador uh, Laila, Laila Dilima. Lima at napakarami pa pong uh, iba't ibang mga storya ang uh, naglabasan noong mga panahon na yon pero dahil po ngayong mga uh, dilawan na yung mga nakaupo sa pamahalaan anong nangyari dito kay uh, Laila De Lima nakalaya din po siya Ngayon dito kay uh, Pastor Apolo Kebuloy ang mga nangyayari po ngayon sa inyong uh, buhay eh uh, weather weather lang po 'yan. No, darating po yung panahon na kayo uh, lalabas ang lahat ng katotohanan at kung sa tingin niyo eh uh, talagang panggigipit lang ang ginagawa nitong administrasyon na sa prangkisa ng SMNI, diyan sa nangyayari sa inyo sa Senado, lalabas at lalabas po 'yan. Uh, uh, Mr. Kibuloy, Sir Kibuloy, ha, huh? okay? Uh, wala po tayong magagawa Imagine, yung uh, nagsasalita ka ugnay doon sa inapilang kaso dyan sa Davao, eh mis mismong DOJ secretary na po. Lahat ng uh, mga uh, politician politisyan na pwedeng mag-epal at sumusaw dito sa issue na to, eh talaga pong maglulundagan yung mga yan. Imagine, maging itong ating sundalong kanin, eh biglang uh, <laughs> nagising sa kanyang pagkakahibernate at uh, siya dito sa issue nitong si uh, Kibuloy, no? Ang sabi po nitong si former Senator Antonio Trillanes IV urged the public to rally behind Senator Risa Hontiveros call for Pastor Apollo Kibuloy's arrest amid alleged effort of few pro-Duterte Senator to reverse her recommendation. Ah, kilala naman po natin. Eh, ano pro Duterte? Masyado kasi obvious na pamumuliti ka, ha? yung uh, motivasyon, diyan sa ano na yan, at pagpapahiya diyan sa imbitasyon para pataluhin etong si Pastor Kibuloy diyan sa Senado. Yun yun. Basahin niyo yung mga comments sa baba para magkaalaman po kung kanino nakasimpatsya ang uh, sambayan ng Pilipino. Nakasimpatsya po yung mga manonood natin dito sa PHP at yung mga naliligaw dito, dito kay uh, uh, Pastor Kibuloy. Hindi naman po dito kay Resa Hontivirus galit na galit po yung mga kababayan natin dito kay Hontiveros. Dahil, imagine, ha? Napag, uh, napakaraming binatong aligasyon ng kanyang mga victim survivor. Hanggang ngayon po mga kababayan, hindi po natin alam. Wala pang, na, wala pang uh, lumabas na balita na nagsampanan ng kaso itong si alias Rene, alias David, alias Jackson. Wala pa po tayong nabalitaan. Ngayon, kung nagsampa na ng kaso, sinampahan na ng kaso nitong mga alias-alias na to, itong si Pastor Kibuli. Kudos, kay dito kay Senadora Risa Ontiveros. Tama, tama yung ano niya na yun, Tama yung moves niya na yun. Pero ilalabas mo dyan sa hearing sa Senado. Tapos pagkatapos nagsalita, eh ganun-ganun na lamang. Hindi magsasampa ng kaso. may, problema po tayo dyan. Yung kaso po na sinasabi ni Boeing, eh inapila po yun. Ah, matagal na po yun, 11 years ago. Pero yung mga aligasyon ng mga victim survivor nitong si Risa Hontiveros, wala pa po tayong nabalitaan na nagsampa na po sila ng kaso laban dito kay uh, Pastor Kibuloy. Dito sa bahagi ng video natin na ito mga kababayan, ha? dito sa bahagi po ng video natin na ito, papakinggan po natin itong si alias Vegeta. <laughs> Napakarami naman pangalan, bro. Bakit alias Vegeta pa yung napili mo? Ha? Ah, di ba pwedeng Goku na lang? <laughs> ito na po mga kababayan, pakinggan po natin itong si alias Vegeta. Ngayon lang ito nangyari sa inyo na. First, for the first time sa buhay ko to na, na, na makita sa social media. Oo, o, dahil kumakalab so, na kayo ngayon. Pati yung pamilya ko ito naggagagal sa akin. Oo. po. Oh, oh, oh. okay. Nag-viral itong si alias ano... <laughs> Alias Vegeta. At least nalinis po yung pangalan. Nilinisin natin yung pangalan. Sa lahat ng, ano, sa lahat na nanonood ngayon, mm -hmm. dapat, huwag niyo husgan yung tao na, ano, binayaran lang kami. Dapat isihin dyan, yung kumuha sa amin ito ng video, pati yung si Edgar. Oh, oh. Naku po. Ang kumuha ng video, naririnig nating nagsasalita doon, eh, isang dating uh, pro Duterte vlogger. At hindi po natin babanggitin dito yung pangalan ng tao na yon dahil Uh, nakita na po natin ang karakas ng tao na yon. Ha? Hindi natin siya babatikusin, hindi natin siya papakinggan kasi uh, pagka naniwala po kayo doon sa tao na yon, eh kayo na pong bahala kung maniniwala kayo sa kanya. Pero kung maniniwala po kayo sa mga sinasabi nun, eh ewan ko na lang. Bahala po kayo dyan. Kaya ko ituro sila eh. kung, kung alam ko lang na panir lang pala yun eh. Oo. ko? Correct. Ganun lang yun eh. Oh. So, linisin. Tinuru so, tinuruan kayo kung o, ano sasabihin. kami kung, kung ano sasabihin. Dapat tinisin okay. din yung pangal pangalan namin. Hindi yung kami lang maglilinis. Dapat... My goodness, tinuruan kayo kung ano sasabihin. Aba, ibang klase yung Brad. Ah, Talagang uh, yung mga vlogger ng kabilang parlor, mga kababayan, eh hindi po natin pwedeng pagkatiwala. Hindi sa rin salita. Eh ngayon, okay na yan. Malilinis na rin yung pangalan oh, nyo ngayon dito. Sa lahat naman ng, ano, sa lahat nagpupuso sa ano, social media, hmm. wag kang manira po sa akin kasi binayaran lang kami. Okay, okay. Boss, ano, ano, masasabi mo doon sa vlogger na nag-interview sa eh, tapos. dapat umarap na sa akin dito para malaman okay. din niya. Oh, okay. para Ayod. makuyog sa, sa mga tao dito ang ginawa niya. So, kadali lang yun. Wala, wala para makita. Naku po, magpakita ka daw yung vlogger na nag-interview um kay alias Vegeta. Ha? Para makuyog daw kayo ng mga tao dyan. Oh, <laughs> hindi po kasi na, nagbati kasi yung pamilya ko eh. Kaya kaya ako lang magpakita. Oh. Pero ikaw yung may balbas, di ba? Oo, oh, ako yun. Kaya yung may balbas. Oh, ako yun. Ah, so, so, eh. Tapos marami lang kami na ano, dito. Hindi lang Parabay ako. Super dami. Binabayaran kami ng isang dam para magsalita. Akala ko kasi yung malinis yung gawain, hindi pala. Mm. Ay, kasi okay. ngayon, kung, kung ano, masasabi ko sa vlogger, pati kasama si Edgar, bumarap na sa akin dito para malinis ang pangalan ko. Oh. Ganun lang. Sige, sige, sige. Thank, thank you, you, thank you, thank you. Oh, okay, pala yung ginagawa nila eh. Anong alias nyo? Ah, ang pangalan sa akin dito, Vegeta. Uh, Natuto ko lang mga kababayan. No? Dahil fan po tayo ng Dragon Ball, bata pa tayo. No? Eh, sa, sa, buong interview, nitong tao na to, doon lang po tayo natuwa. <laughs> doon sa kanyang alias, alias Vegeta. <laughs> Vegeta. Uh, okay. Vegeta, isa sa mga... <laughs> okay, okay. Thank you, thank you. Sa bagagi ng video na to mga kababayan, pakinggan naman po natin ang paliwanag nitong si Senator Ayn Marcos kung bakit hindi po natin pwedeng ikumparay itong uh, uh, naging sitwasyon itong si Sen. Aguila at itong si Pastor Gibray. Pakinggan muna natin. Tuusin natin, yung uh, nasa Korte at yung nasa Senete, halos parehong paksa. No? Sabihin na natin iba yung sa Congress. Ang problema, uh, ang... Uh, Senate, hindi naman prosecutorial body. Parati tayo in aid of legislation. Talaga bang in aid of legislation ito? 'yun ang pinagtatakahan ko. Do we actually need new laws? Is that uh, really the intended goal? So kahit ako ay uh, miyembro at uh, naninindigan sa Committee on Women, gusto ko pa rin na medyo process sa bawat isa. Magpwede ba 'yung pagpapatawag kay Pastor Tibuloy? That's part of due process na ipaliwanag niya 'yung uh, sa uh, inside niya. Sa Oo naman, pero dito po malalaman na po natin mga kababayan kung eto bang si senator Amy Marcos e eh, sang ayon uh, doon sa objection nitong si senator Robin Padilla pakinggan po Pero so, yung sabay-sabay uh, uh, mong uh, kinakasuhan eh pwede rin magdahilan na hindi okay. naman dapat ta uh, sabay-sabay higit sa lahat may Aha. pending na sa court pare-pareho naman yung uh, paksa eh bakit uulitin pa okay. uh, sa mga observations na iba yung trato kay Uh, Apollo Kibuloy, and then doon kay uh, senior yun sa Sir Gau, Senyor Aguila. Uh, siya na-contempt. Uh, kahit na nag-attend siya, na siya kasi sabi na... ba? Diba? etong hindi lang po ang Senado at Kongreso ang kalaban itong si Kibuloy, anak SMNI. Ang kalaban po niya, pati itong mga mainstream media na to. Wala pong kakampi sa totoo lang. Yung kaisa-isa tinulungan niya nung panahon ng eleksyon, siya rin po ang... Uh, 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 umaararo ngayon sa kanya. Mga senador, di siya nagsasabi ng Tama, pero straightforward yon. Walang kahalong prangkisa, walang kahalong issue mula sa US tungkol sa uh, foreign exchange, walang kahalong uh, sexual harassment at iba pang kaso mula sa ibang jurisdiction. Magulo ito eh. Kaya nag nagugulat kami. Ba't sa man sabay-sabay, may kumukuyog ba? Oi, oh, si... Bakit naman sabay-sabay? Meron bang kumukuyog? Ha? Oh. Ngayon, ngayon para dito sa ano, para sa mga nakikinig at nanonood sa atin, yung mga ganyang klasing parinig nitong si Senator Amy, medyo ano 'yan. Okay sa atin 'yan. Ganda ng punto niya na 'yon. Bakit sabay-sabay? Meron ditong prangkisa, meron ditong nga uh, uh, inapilang kaso, meron ditong nga uh, kontemp uh, contempt. Di diba? Kaya Agila po, walang ganun. Noong tinalakay sa Senado, yun lang. Wala na maraming chechevoreche che sa Senado lang. Walang prangkisa, walang FBI, walang CIA. Wala pong ganun. <laughs> Kaya ngayon, etong si Kibuloy, yung simpatsya ng taong bayan, nasa kanya. Eh, alam naman po natin yung mga Pilipino, pahilig sa underdog. O, ang, ang dating po ngayon, eh, imbis na magalit yung ating mga kababayan dito kay Pastor Kibuloy, eh, nakukuha pa niya yung simpatsya ng taong bayan. Dahil sa pang uh, sobra sobrang pressure na binibigay ng gobyerno na to kay Pastor kibuloy, Yun ang atin. Again, dapat umpisa pa lang ng video, ginagawa na natin to eh. Hindi po kami, hindi po kami membro dito sa PH Update ng uh, Kingdom. Yan lang po ang mga maiinit na kaganapan ngayong uh, panahon na to. Kaya ito po ang tinatapik natin. Ang Well, I think uh, there's been an effort to come together to a decision. Unang-una, yung uh, pag-issue ng sapina, sinabi na namin na talaga hindi kami sang-ayon sa ganun dahil uh, kinakailangan nga eh alamin muna natin lahat ng uh, ng uh, kinakailangan alamin kasi puro sa uh, uh, kwentuhan lamang, may testigo nga, alam ko, narinig ko si Senator Risa, pero ganun pa man, kinakailangan na bigyan daan pa rin ang uh, nasa korte. At uh, hindi ako sigurado na in aid of legislation talaga ang mangyayari. Tsaka kung gusto siyang ipatawag, pwede namang uh, ano, ba diba? mag-zoom uh, na lang. Diba? Bakit kailangan, uh, kailangan talagang pumunta siya diyan sa Senado, no? Ibang klase po. Ibang klase talaga tong si Hon Hindi uh, ko pa alam. Pero ah -al matas ang pag-asa ko lagi. Ang sinasabi po nung uh, ano, baka hindi nyo po narinig, ang pakiusap daw po nitong si Risa Hontiveros na pakinggan ang hinaing ng mga OFW na, na di umano naging biktima nitong si Pastor Kibuloy. Ang issue natin dito, Senator uh, Risa Montiveros, gusto mo lang pakinggan ah, uh, yung side ng mga witness mo, pero yung mga willing mag na active member nitong na, na KOJC, eh ayaw mo naman ipatawag dyan Ah, merong record umano itong mga nasa loob kung ano mga pinagagawa ng mga witness na victim survivor, yung mga OFW. Talagang kinuha pa po talaga nitong si Risa Hontiveros. OFW. Bakit? Siyempre, simpatsya yun eh. Ah, um, um, eh, kawawa naman, OFW. Linoko nitong si Kibuli. Kawawa yung mga OFW natin. Goodness. Di ba? Doon lang tayo sa parehas at tama, okay? Pagka napatunayan, yung mga charges against dito kay Kibuloy, babanatan natin. Pero habang kuskus-balungos, puro kwentuhan lang yung nangyayari sa Senado, e muna po tayo. <laughs> Man, nakikinig naman tayo sa lahat. Pero wala pa akong nakikitang in aid of legislation kasi. So Naku. siguro, uh, pakinggan natin silang lahat. Pero at the same time, tignan natin kung magiging subjudisya yung napakaraming question at saka yung main event. Uh, yung main concern may end up uh, being a uh, uh, judicial question. So baka patong-patong uh, na yan at hindi nakarapat dapat. Hindi eh, so ko narinig eh. Pasensya. naman na usap na, na sinusuportahan siya pero uh, wala rin, pero Sinabi ko na diba na trauma na ako sa pirma Allergic na ako sa pirma. Tantanan na ako sa pirma. Ayoko nang pumirma lang maski ano muna. <laughs> Pwera lang doon sa uh, Committee on Women. Ayun, kaysa na to, Roby. Oo naman. Oo naman. Wala naman ibang kandidato. Meron ba? Meron. May ko pa sa inyo kung meron. Ba? Wala, wala naman. Wala naman. Parating man tinuturo si Jingoy. Wala naman sinasabi si Jingoy. Maraming nagsasabi si Loren. Sabi naman niya, eh hindi siya interesado Eh sino ba? Tingnan natin si Jingoy ba? Parang hindi po si Jinggoy. Malamang sa malamang si Protem, si ano, uh, Lauren. Mas malapit siya sa mga Marcos. Eh. Ma'am, update lang pala. Kumusta na po si First Lady? Okay lang, okay lang. Wala nang, wala nang lagnat, pero nag-iingat lang kami dahil sa kanyang edad, ano? Well, I hope not. I hope not. Yes, I think she's all right. Hindi na pinapatapos yung tanong eh. Banat lang ang banat. Yeah. Lagi mm -mm. ingat lang. Kasi nga, dahil sa edad, siyempre, ingat na lang kami. Okay, maraming salamat. Uh, I don't know, kasi kukonti lang ang member pala. Iilan lang kaming member eh. 40. There's so few eh. Yeah, there's so few of us pala. Ang late pala. Dito magkakaalaman po dito sa content na to kung sino ba talaga yung mga naniniwala dito kay Honte Veros. Pero sa tingin natin mapupursuade nitong si ano yan, Senator Robin Padilla na maipapaliwanag niya na talagang sobrang panggigipit na ang ginagawa dito. Sobra-sobra <laughs> na po. Senado, Senado, Kongreso, DOJ, Amerika. Grabe. Grabing pressure po yan mga kababayan. Wala ng committee. She's there. Cynthia and Mark are here. Uh, Bongo is here. Mm. I'm here. Mark, Bongo, at ito aba, malakas na dapat. I'm here. I don't know. lima ilang kami Yeah. Padilia katlo pa lang. Sana. Oo. Tapos sino pa? Sana, ewan. Sana, hindi ko pa alam eh. Hanggang hindi pa, hanggang hindi pa pumipirma, eh, hindi pa kami kompleto. Membership. Pero mag-effort kami. Okay, ma'am. Ang kinukuyog eh. na nga naman, mga kabayan, dito na po natin tatapusin ang ating reaction video. Ayaw daw po <laughs> nitong Senator Jaime Marcos ang kinukuyog. <laughs> Kawawa ito siya. No? Tawa tayo. <laughs> Nawa po tayo kasi sobrang-sobrang uh, panggigipit na ang ingat-ingat uh, eh, kayo. Yan ang sinasabi natin. Nandaan po natin yung mga kababayan natin. Eh, pagka sobrang, sobrang, na, dapa na nga yung ta tao, tao sinisipa niyo pa eh. Dapa na eh. Ah, dapa na eh. itong si Pastor Kibuloy sa totoo lang. Sa mga banat sa kanya, ng, dyan, problema niya sa Amerika, dyan sa uh, ng SMNI. Ha? dapang dapana na po siya. Ngayon, ang gusto pa nitong, no, ang nangyari, wala na talagang nakahiga na itong si sigimpuli kasi yung mga victim survivor eh, lumabas na, lumantad na sa Senado. Pinagsalita nitong si Hontiveros. Diyan naman sa House of Representatives, wala na talaga, dapang dapana na. Itong si Hontiveros, dapang dapana na nga ang tao, ang gusto pa niya, sipain pa sa muka. Sipain niya pa. Nakadapa na, gusto pa niya sipain. Ganon po katindi itong si Ontiveros. Ang iniisip natin, ano, pong, mapa, ano po ang napapala nitong si Ontiveros sa mga ganyang klasing sa mga ganyang gawain niya dyan sa Senado? Pagpapabida? Hindi pwede kasi talagang epal yan eh. Normal na lang yung pagpapabida niya. Pero ano, ano yung nagmomotivate sa kanya? Ba bakit napaka-eager niya na talagang sistematiko yung pagbanat dito kay, ano, eh, kay Kibuloy eh. Sistematiko po mga kababayan. Meron bang mga taga Malacanang ang kumukumpas dito sa mga kaganapan na sa SM? SMNI kay Pastor Tibuloy? Marahe, posible. Malaki ang chance. Siguro, nagkikita po natin dyan, mga 80%. Merong kinalaman dito yung ano, ang malakanya uh, Malacanang dito sa mga nangyayari na to. Hmm. malamang sa malamang, meron pong kinalaman talaga. Kasi sunod-sunod na eh. DO, imagine, DOJ naman po ngayon. 11 years ago yung kaso, biglang binuhay ngayon. Oh. inapila pila. problema Sorry. Sana panood niyo ang video, mga kabayan. Ano naman po ang inyong mga opinyon? Ang ating comment section ay bukas para sa inyong mga komento at reaksyon. Huwag kakalimutan, do not let your thoughts left unspoken. As citizen of this country, your opinions matter. Huwag pong mahihiyang magbigay ng inyong mga saloobin, mga kabayan. At siyempre, Huwag niyo din pong kakalimutan ni share ang video ito upang inyong mga kaibigan at kapamilya ay maging aware din sa kung anong nangyayari sa ating bansa. Huwag din kakalimutan magiwan ng like. Hanggang sa muli.